uti gagawin nyo? Ay, sandans, piyan maagaw la, na magantang pulso kawas. Singa kayo ang bagal di tanay? Nanginim da tayo rate ka abay bagada pamilya ang bagal tayo. Ayag kalami babali. Labay mo, iagla na magaya kawas mo ay, sulong mo binyag. Gusto awa. Ang garo ni, singa kayo landaris. Ang gapo na ning nung kun nang gaway untan. Please, pamagamlay kawas ni. Sa kisimbra ng bangon sa kawas, lalo na si Jason. Ninang mo, mas ang bagal ka ninang-nangan at gagawin mo. Nabos na kasi may binyag be. Ang gapo isulong ko. Sige, si kalay manggawa magano. Umpan mas effective ka. Tani, wala ni rin pupusa ko na ron, diya ka ay ni. Sige, sige. Ay, me. Gabayo ta, paano kailangan problema sa ating kausyaw? Paano to ay? Ibanta yun la. Gamay mo, kasi kay banta ko. Magano. Itagayo tibang siya. O, diba? Magaw la. Okay, makasilang. Kung ka ba? Makasinong manaya, oh. Hello? Agina, nang bago lang si Jason. Ang kunti gawin ko. Iba niyo pa? Niya. Okay, nanambagan la. Sige. Laki dya, apurayo. Pre, siya ka burido, ino silang kaaso. Akin pre, ibang tanay mo, nang bakal ka kuno. Aburito ka ta, dan taligawan dan siya kuno, ay tanga ka! Ha? Tuwang kula, utu-utuan da labat eh. Gusto laba sirim may ginawa. Pasensya ka la pre, lulukon to kalabaan nanay ko, sumput ka la. Sure ka? Ayos ka na ba? At abalang mo siya, ang bagal. Ha? Hindi si rin pre, na ni. Niyan ka po na Jason na eh. Pati araming pusat ko dyan kamusan ka pula. Jason, nakarmuan ako. Ang mukha mong imbanta ilamay kawas. Diyos ko, parangasim, nang bagal ka lang mo. Me, hanggang pala problema yo. Agay. Nitan, si kaso dapat ibabantak. Akin, imbanta mo rami kawas dya. Ha? Ay kalawakaw kan maong. Impa-dryer ko laundry shop, me. Sikila mang viral lang yung man. Kaya wag mag-alala, ipikit ang iyong mata, tama. Pahinga muna,